Muli ho nagbabalik ang ating programa ng Aksyon Central Luzon Special Edition at binabati ko mga taga Pampanga, Bulacan, Bataan, Tarlac, no? At saka yung mga resettlement areas po at saka Nueva Ecija, no? Kasama po natin, special guest po natin, Bam Aquino, no? Magiging senador po to mga kaibigan. Okay, thank you, Sonny. Salamat, thank you. Pero ang dami mong advantage, no? Yung Aquino advantage, pero may konting disadvantage yan. Sabi mo nga kanina, yung mga nagagalit kay Pinoy, no? Pero yung kabataan, yung youthfulness mo, very ano yan. I think it's an advantage. Malaking factor yan, no? Palagi ko po advantage yan kasi unang-una po, napakarami ng mga Pilipino kabataan. No? The majority of Filipinos are actually young. So marami pong kabataan. Pangalawa, at yung nagsabi naman ho sa akin ito, si Senator Kiko Pangilinan, na isa ring Kapampangan ho. No? He was one of the people, aside from Tony Meloto, who talked to me and said na you should really think of running. Isipin mo talagang tumakbo ka. Kasi ang Senado, kailangan ng kabataan. Kasi meron kang senior and elder statesmen, meron kang mga galing kongreso, meron kang galing iba't ibang mga larangan, kailangan talaga ng kabataan dyan. And he was saying nga, nung panahon na siya yung nanalo noong 2001, he was 37 years old. So sabi niya, Bam, 12 years ago, ako yung kabataan noon sa Senado. Ngayon, kailangan may kabataan dyan ulit, no? At baka ikaw na yan. So, that became very serious po sa isipan ko, yan yung pinag-usapan ko namin ng aking pamilya, that indeed, no, merong may role ang isang kabataan dun po sa Senado. Even if you are 35 years old, kailangan mo pa rin ma-voice out yung sa loobin ng mga kabataan. Doon, kahit yung mga ibang senador ay mas matatanda sa inyo. Diba? So I think po, yung pagiging kabataan, hindi po yan disadvantage. Okay naman spokesman ka ng kabataan. Oh, definitely. Because for many years po, nagtrabaho po tayo sa National Youth Commission. And in fact, we ended as chairman of the agency. So hindi lang ho spokesman ng kabataan dahil bata, kung hindi dahil rin, matagal rin po tayo nagtrabaho sa sektor. Tsaka yung mga issues at concerns po ng kabataan ho natin, na talagang naaral ho natin yan. Pero merong senador, umaasa sa staff. Pero ikaw mukhang dinaanan mo, sabi mo nga eh. You've been there. You've done that, no? I think, so that's a big advantage for you. That's definitely a big advantage. Kasi ho, marami ho nagtatanong, ano ba yung mga advokasya mo ngayon, Bam? Sa blog ko, hindi naman ho yung nag-iiba dun sa mga natrabaho na po natin for the past 10, 12 years, no? So, I worked in the youth sector. Nagtrabaho po tayo dyan ng maraming taon. Nagtrabaho po tayo sa mga komunidad. Tumutulong po sa mga kababayan ho natin na magkaroon ng mas magandang negosyo. Yan pa rin yung mga gusto nating gawin pagdating po natin sa Senado. But this time, imbis na magawa po natin yan sa ilang mga probinsya o ilang mga lugar, gusto po natin makita yung mga bagay-bagay na yan sa lahat ng parte po ng ating bayan. So, the advocacies, yung mga pinaglalaban ho natin, yan rin mismo yung mga pinaglaban na natin for the past 10 years already. Okay. Ito, yung advantage mo rin na marami ka na rin kilala sa abroad, magagamit mo rin yan, di ba? Mga NGOs, you have hindi ko alam actually, no? Kasi sa totoo lang po, sometimes nga ho yung mga hindi lang ho ako, pero marami ho mga Pilipino, marami ho na gawang mabuti dito, nagkakaroon po ng award sa ibang bayan, ibang bansa or worldwide. Pero dito po sa Pilipinas, di naman po talaga alam ng mga Pilipino. No, I mean, that's the sad truth, no? Marami ho sa mga kababayan ho natin, marami na ring nagawa na mga galing, no? Mga NGOs, kahit yung mga government officials natin, they get world awards, no? But here in the Philippines, parang hindi ho na-appreciate masyado. So, even though po yung programa po natin, yung Happy Noy, has been awarded many times by different institutions, no? Yung World Economic Forum, United Nations, iba't ibang mga grupo, naging finalist po sa iba't ibang mga patimpalak sa iba't ibang mga parte ng mundo. Pero dito naman po sa ating bayan, dahil hindi naman ho namin naging focus yung ipaalam sa mga tao yung mga awards namin, palagi ko po, kahit po ngayon, hindi rin alam ng maraming tao. Pero dapat paalam na natin ngayon yan. Well, yan na ho yung ginagawa ho natin ngayon. Kasi ano naman ho kasi you've been used to pushing people, di ba? Causes and yes, you don't action, really push yourself. Sa totoo lang, no? Inuuna niyo po yung advokasya. Inuuna niyo yung organisasyon. No? So, ngayon ho, kahit sometimes uncomfortable ako, kailangan ho, malaman. Masabi ko rin tungkol sa aking sarili, ano? To be honest to, sa Happy Noy, we've won many awards. And how many people have you thousands assisted? Thousands already, no? In fact, ang microfinance industry po sa Pilipinas, millions na po yung natulungan. Kami nga po na isang kapartner ng microfinance, nasa thousands pa lang kami. Pero napakarami ho niya, no? I'll give you an example. Our microfinance partner, our main microfinance partner in the Philippines, yung tinatawag na CARD, Center for Agriculture and Rural Development.
Sila po ay isang multi-awarded institution sa buong mundo, and they are the largest microfinance institution sa Pilipinas. And yet, kung tanungin ko po yung mga tao sa labas, hindi ho nila alam ang card, no? Ang microfinance industry po sa Pilipinas ay isa sa mga masasabi ho nating world-class na industriya sa Pilipinas. We are probably, I think, third or fourth in the world, no, nung ni-rating po ang mga microfinance. At maraming gumagaya sa atin, di ba? Marami yung gumagaya example sa atin. Na pakita natin. In fact, yung card ho, ang kanilang mga opisina meron na sa Cambodia, sa Vietnam, no, sa Laos. They are already a multinational, no? Dahil yung nagagawa po nilang kabutihan dito, na nagpapautang sila sa mga mahihirap na walang collateral, ginagawa na rin po yan sa mga ibang bansa gamit ang mga proseso ng card dito. And yet, hindi ho alam yan ng mga mararaming Pilipino dahil hindi naman ho binabroadcast ng card rin yung kanilang mabuting ginagawa. In fact, bago po namatay si Tita Cory, yung kanyang last advocacy was to support mga microfinance organizations. Inorganisan niya po yung mga microfinance and tinulungan ho talaga niya na magkaroon ng mga opportunities, no, from the commercial banking sector at iba-ibang mga grupong makatulong po sa kanila. And when we started, Tita Cory was still alive. At nakita ho niya na yung ginagawa po namin sa Happy Noy program na pagtulong sa mga maliliit na negosyante, iyan po yung next step dun sa microfinance. Pagkatapos mo po pautangin ang isang mahirap nating kababayan, meron na siyang kapital, ngayon naman, kailangan mo siyang tulungan para maging mas epektibo yung negosyo niya. That became the next step, which was our program and other programs like ours. But sa totoo lang po, until this year, hindi ho talaga ganun kasikat yung mga NGOs at mga social enterprises. Kahit may mga award kami sa ibang bansa. And ngayon, maganda Being ho a siyang senator, pag-usapan. can you expand that? Yes. In fact, one of the goals ho talaga is masuportahan po natin yung mga grupo-grupo na talagang tumutulong sa mga mahihirap na komunidad. How do we support them further? Magkaroon ng training, ng capital, ng access to market, yung mga kababayan natin. So yung good governance, yung naipon natin sa good governance, pwedeng ilagay dyan. Opo. Nakamenos ngayon dahil sa good governance, di ba? Actually, sa totoo lang po, hindi lang pondo ang kailangan nilang tulong. Kailangan nilang tulong is in terms of incentives. Yes. Para yung trabaho nila, in fact, you don't even need to give them more money. Kasi okay naman ho sila eh. You just need to support them. Huwag lang hong pahirapan. And I'll go back to our advocacy sa enterprises. No? Kasi your members, they don't necessarily have to have that diploma for them to succeed, right? Hindi, marami yung sa kanila. Kulang dyan, di ba? Sa edukasyon. Actually, sa totoo lang karamihan ng members namin, di man nakatapos ng high school. Marami ho dyan, di man nakatapos ng grade school. No? But with the right training program, the right financing program, the right access to market program, kaya nila maging successful na entrepreneur. Guidance ang kailangan. Kailangan nyo lang ho kasi ilabas yung talino ng Pilipino eh. Nandiyan naman meron yan naman, di ba? Meron yan. Kailangan lang talaga siyang ilabas. Right. So, in many cases, marami ho sa mga entrepreneurs po natin, they just want opportunities, no? In fact, sa Happy Noy, sabi nga ho namin, ang binibigay natin hindi solusyon. Ang binibigay natin opportunity, pagkakataon. Pag binigyan mo ng pagkakataon ng isang Pilipino, kakayanin niya na mailabas niya yung kanyang galing, mailabas niya yung kanyang talino, siya mismo yung maghahanap ng solusyon para sa kanya at para sa kanyang pamilya. You just provide the opportunities. Wag lang yung gobyerno maging pahirap sa ating mga kababayan. Tama. Kasi the truth is, marami sa mga entrepreneurs, ang pakiramdam nila, pinahihirapan sila, hindi sila nasusuportahan. At yan yung masaklap, no? In our country, sabi nga po ng isang survey, number 176 yata tayo, 172, most difficult to put up a business. Dapat hindi dapat tayo natutuwa sa number na yan. Dapat, malayo masyado. Masyadong malayo. Dapat yung entrepreneurs po natin, ang pakiramdam nila, yung gobyerno ang tumutulong sa akin na maging successful ako. Hindi yung gobyerno, yung pinapahirapan ako. Make it easy for me to succeed. Right. Kasi hindi naman lahat ng entrepreneurs parang, I just had this talk the other day, no? Yung isang entrepreneur sabi, kasi pagkausap ako, parang feeling ko, ako yung kriminal eh. Sabi ganyan, di ba? Sabi ko, hindi pwede yan, no? If government has the mindset to support entrepreneurs, whether ikay isang sari-sari store o ikay isang malaking kumpanya, kung sinusuportahan ka, pinapalaki yung negosyo mo, tinutulungan ka, yung entrepreneur na yan, eventually gagawa yan ng trabaho para sa kanya una kamag-anak muna yan, yung tambay niyang family muna. Pamangkin, sige, dito ka muna magtrabaho. Eventually, pag nagkaroon ng delivery service na yan, yung tao sa barangay, magkakaroon ng negosyo, magkakaroon ng trabaho, magkakaroon ng tawag dyan side business yan. Side businesses, diba? Or related businesses yan. And eventually, makikita mo, because of that enterprise, lumalago. Hindi lang siya, hindi yung buong komunidad. So, government has to have that mindset na
maliit, malaki, medium, small, medium, large, micro, tulungan natin yung mga entrepreneurs na lumago. Kung di makatulong, wag may merwisyo. Oo, at least, di ba? Kung yan ho kasi yung... Oo, kung minsan hindi na nakakatulong, namimerwisyo pa. Yun ho yung problema. No? So that's why... Yun naman ang inahatid ngayon ni Pinoy, di ba? Opo, but we need to push it more. Dapat talaga kasama lahat yan. Hindi pwede siya lang. Hindi pwede siya lang. Kailangan talaga itulak natin yan na if we want to reach economic progress, kung gusto po natin maabot yung economic progress, kailangan ho talaga yung mindset ng ating gobyerno tumutulong sa mga mamamayan. No? It's supportive of the citizens. Service, di ba? Service pa rin. Hindi disservice. In fact, sabi nga ho ni Pinoy, kayo ang boss ko. Right. Di ba? And at least for our campaign, no, ang sinasabi natin, sa tuwid na daan, bida ang mamamayan. Binibida ang mamamayan. Right. Kailangan, inuuna natin yung mga tao. Ilabas natin, bigyan natin ng opportunities yung mga kababayan natin. Magtrabaho, magnegosyo, maabot yung mga pangarap nila. And if you give them the opportunities, kakayanin ng Pilipino na maabot yung kanilang mga ninanais sa buhay. So, that's the belief. No? Dapat din yung ating mga kababayan, bukas din yung kanilang mga, yung consciousness nila, na dapat yung nilalagay nila ngayon sa posisyon, yung tutulong, hindi ibabalik sa dati. Opo, definitely. In fact, kasi anong kwenta lahat ng sakripisyong ito? May nakakalaban kung minsan, may nagagalit kung minsan. Kung after a while, yung ibabalik mo, mas grabe pa sa mga, yung sinasabi na historically na naging corrupt sa bansa natin. Opo, well, ako ang tingin ko ho kasi dyan, simple lang naman eh. Itong tweet ng daan, sinasabi ho ni Pinoy, hindi ho yan slogan, no? Kasi yung bumabati ko sa kanya, sabi, ayan, si Presidente may slogan na naman, no? Hindi ho yan slogan, hamon ho yan. Hinahamon tayo. It's a policy, right? Bayan. It's a policy, but it's a challenge. He is challenging the Filipino people, the Filipino officials na dito na tayo ngayon, dito na tayo sa tuwid na daan. At hindi lang po pwede na si Presidente, si Pinoy lang po yan. Kailangan ho, yung lahat ng tao, yung taong bayan, again, babalik na naman po tayo sa mga mamamayan, yung taong bayan po mismo kailangan magsabi, oo, Pinoy, we agree and we will do our share. Sasama kami dyan, tataya kami dyan sa tuwid na daan. Dito na tayo ngayon. At kung hindi tayo bibitiw, walang iwanan, maaabot natin yung economic progress na ginugusto natin. Pero maraming sakripisyo dyan along the way, right? Maraming sakripisyo, maraming trabaho, maraming challenges. May kalaban. Hindi ho mangyayari yan overnight. Right. Pero palagay ko po, kung talagang desidido tayo, kakayanin ho natin yan. We will reach the future that we want to reach. Yung kinabukasang ginugusto ho natin, maaabot natin yan kung hindi ho tayo bibitiw. So tuloy-tuloy yan, Tuloy-tuloy po kasi dapat. Kasi iba, inisip nila, naku, hiningas kogon lang yan after a while. Well, I'll give you another example ho. In the past 2.5 years, napakarami nang nangyari sa ating bayan. I don't think, sa totoo lang po, kung titignan niyo po yung last 2.5 years, the economic progress we had, second in Asia, only number 2 to China, best in Southeast Asia na economy. Yung Bangsamoro Peace Pact na pirmahan, galing po ako sa Maguindanao nung nakaraang mga linggo, ever since na pirmahan yung Bangsamoro Framework Agreement, wala pong putukan sa Maguindanao. Now, could you believe that? No? In so many weeks na ho yun, no? Yung ating pong mga bills, whether you agree with them or not, at least meron ng finality. Syntax, RH, no? You may or may not agree, but at least you can admit na natapos na in his term yung mga debate tungkol dyan. Kasi either napasa na o hindi napasa, di ba? So may finality. Isa sa critics niya, si Senator Miriam, no? Believe sa kanya ngayon. Exactly. Di ba? So, who would think na in that last 2.5 years, ang rami na pong nangyari? Now, ang tanong ho natin dyan, yung mga reformang nangyayari, yung mga kabutihan nangyayari, K-12, again, marami na ho nagplano yan, ngayon lang ho yan na-implement. Universal healthcare coverage with PhilHealth, marami ho nagplano yan, ngayon lang ho na-implement. And of course, yung 4Ps, no? Marami ho nagsasabi, ba't hindi tumulong? Mas tumulong sa mga mahihirap. Ito na po mismo, binibigay na mismo yung pera dun mismo sa mga mahihirap, no? These programs, no, these are pero binabanatan yan, ha? Binabanatan yan. But if you think about it, no, itong mga programang ito, mga reformang ito, napakatindi. And talagang in the last 2.5 years, napakarami na nangyari. At least you can say that much, no? Ang rami ng reformang mga nangyari. And I think, ang importante ko dyan, ipagpatuloy po natin yan. So gusto niyo talagang abutin yung yung hirap na sektor ng bansa natin. Opo, because at you think the next 3 years mangyayari yan? The next 3, actually every year should be focused on helping our, yung sektor po ng ating bayan talaga nangangailangan, no? And lahat po ng mga programang yan, kailangan ho yan, umabot mismo
dun sa mga kababayan ho natin na nangangailangan talaga. Pag sinabi nating economic progress, dapat nararamdaman na yon. Pag sinabi nating healthcare coverage, dapat totoo nga. Kung meron nga siyang pangangailangan na pangkalusugan, meron nga siyang lunas na makikita. So all of these things, habang nasimulan na ho yan, kailangan pong ipagpatuloy yan. No? For example po, yung PhilHealth. Yes. Magkakaroon ka ng universal healthcare coverage, pero yung mga hospital po natin, kulang. Tama. So kailangan, habang natuloy-tuloy po yung pagbibigay ng PhilHealth cards, kailangan tuloy-tuloy rin po yung pag-usbong ng mga hospital na maayos. No? Government and private, right? Government and private. Sa K-12 po natin, ngayon ho na mas maraming taon na nga ang education ng ating mga kabataan, ngayon siguraduhin natin na yung edukasyon nga dyan ay quality education. So meaning, many reforms have been started and that's great, no? Pero yung pagpapatuloy po niyan at yung paninigurado na yung mga reformang yan, umabot talaga sa mga kababayan natin, needs more time and needs more work. At wag ho tayong bibitiw. Kasi in the last 2.5 years, nasimulan na yan, pagpatuloy na nga talaga natin. Diba? Let's make sure na yung mga pangarap natin na sa mga programang yan, talagang maging katotohanan po siya para sa mga pinakanangailangan sa So meron ng preparation. Opo. Kailangan niya. Ngayon talagang aabot na abot sa ating mga kababayan yan. Opo. Yun naman ang inaantay ng ating mga kababayan. Opo, and it takes not just the president and not just government officials. So it's not only Lahat po the people in power, those powerful people in business ang magiginabang diyan. Hindi po. At hindi rin ho pwede na sila lang yung Oo. nag-acting dyan. Kailangan ho lahat tayo dito. We all act on this. No? Lahat Right. ho tayo, tulong-tulong tayo dito. At maaabot ho talaga natin yan if we work together. No? Okay. So, alam mo, I can interview tuloy-tuloy kahit siguro 24 hours dahil hindi ka naubusan. Pero gusto malaman ng ating mga kababayan dito sa Kitang Luzon, Opo. kung ikaw ay kasangga ng Clark, ng development dito sa Clark Freeport, mga Freeport zones dito, Subic, at lahat. Kasi alam namin, these are jewels Opo. ng ating bansa na pag-uusbungan ng economic development. Ano masasabi mo dito? Well, alam niyo po, yung pinaka-advocacy po natin, pinaka-plataforma po natin, aside from helping our young, no? Dahil alam niyo po, yung pinaka-nakararaming sektor sa ating bayan ay mga kabataan. No? Aside from helping the young, is really to support mga businesses po natin. Yes. Masuportahan po natin yung mga kababayan po natin naghahanap ng trabaho, naghahangad po na magtayo ng negosyo. At mangyayari po yan kung yung ating business climate po talaga ay mas maganda. Nakita naman ho natin na mas marami yung investments natin. Hindi ko lang alam kung ilan doon ay dito sa Clark nag-locate. No? I hope marami ho sa kanila dito po sa Clark nag-locate. But as we are doing good governance with the President, we see that investments are increasing. Tumataas po yan. Ngayon po yung tanong, habang pa-increase po yung investments po natin, siguraduhin natin na yung mga kababayan ho natin na talagang nangangailangan, nakikinabang po sa mga investments na yan. Kung wala po yung investments na yan, hindi ho tataas yung ekonomiya ng ating mga kababayan. No? Hindi po wala pong mga trabaho makikreate, wala pong mga negosyo na pwedeng kumita o lumago kung wala pong ekonomiya na lumalago po dun sa ating lugar. And that economy starts with good investments. Alam niyo bang si Tita Cory nagsimula nito? Opo. And the Clark Economic Zone, of course, should be the one na kunin po yung mga investments na yan. Yes. Siguraduhin lang natin na habang gumaganda po yung investments dito, yung pakinabang po niyan, talagang umabot po talaga sa mga kababayan ho natin na nangangailangan. That's where the programs come in. Diyan po pumapasok yung mga interventions. Masigurado ho natin na habang ang Clark ang ating gateway para po sa mga investments na yan, we make sure that these investments translate into progress for our countrymen. Okay, sa pantanong hindi ba disadvantage sa'yo? Lagi kang kamukha ni Ninoy ito Lagi kang kino-compare kay Ninoy. Tapos meron kang titang naging presidente, meron kang pinsan na presidente rin. Well, alam nyo, again, lahat ng bagay ko talaga advantage siya, disadvantage siya. No? Ganun lang ko talaga buhay. I think on one hand, many people have asked, hindi ka ba parang, you're always in the shadow of your relatives. No? Ang sabi ko naman, hindi naman sila shadow, hindi sila anino. They're a guiding light. No? Right. Inspirasyon sila. And kung balang araw sabihin po ng mga tao, si Bam, parang yang si Ninoy, binigay yung buhay niya sa bayan. Parang yan si Cory, napakasimple, napakalinis. Parang yan si Pinoy, talagang napakaseryoso sa good governance. Yun po yung mga bagay-bagay na ipagmamalaki ko po. Hindi ko po yun kahihiya. So, my relatives in government, I think, are an advantage and I think they are guiding light. And they serve as my inspiration po until now and until the day I die. Opo. Pero pag senador ka na, pwede ka na puntahan. Baka hindi ka na namin makontak. Hindi naman Especially yung Clark, yung Central Luzon. Hindi naman po. This region will always be behind you. Of course, because I am from this region. Yes, you are from this region. Wag ho natin kakalimutan na ang Tarlac po ay Central Luzon. Yes, right. At yung amin po
pong mga ninuno Oo. ay, well, actually, sa totoo lang marami ho nagsasabi, taga Pangasinan. Marami Aquino sa Pangasinan, lumipat ng Tarlac. Meron na rin po sa iba't ibang parte ng Central Luzon. I think, if I'm not mistaken, meron po atang kamag-anak sa lahat ng probinsya sa, malayo yun. sa Luzon, di ba? Kahit Ilocos Norte, may mga namitan ho kaming mga Aquino po doon, no? So, definitely po, I hope to be one of the champions of Central Luzon. Thank And you. definitely, a champion of our countrymen, yung mga kababayan ho natin na naghahangad ng mas mabubuting mga buhay, dala po ng mas magagandang trabaho at dala po ng mga negosyo na mas lumalago po para sa kanila. Okay. Thank you very much, ha? Thank you, Sonny. You'll be a senator. We know that will happen, no? Not because you're an Aquino, but because on your own, you're good. Thank you. Thank you. Alam mo, masaya ako pag ganyan ang guest ko. Halos hindi ako nagtatrabaho. Thank you, Sonny. With your help and with everybody's help, aabot po tayo. Sure, Thank the you young people of the region, the women's sector, sagradong tutulungan ka rin yan. Tapos yung mga nagninegosyo, tutulungan ka rin yan. Kasi dito sa gitnang Luzon ho, mga kaibigan, mulat na rin ho ang ating mga kababayan sa pagnenegosyo. Opo. Hindi na rin sila kontento na sila yung nagtatrabaho lamang. Gusto nila magsarili ng negosyo para nasa ngayon. Mas maganda ho ang kinabukasan. Opo. At yun ho, ichina-champion po ng ating pong kasama dito na si Benigno Aquino. Thank you. Thank you. Sonny. Salamat. And Salamat good po. luck, ha? Thank you po.